So ayan, kung may pagka white flight, so 100% siya na hen. So makikita niyo yan, ito maliit yung ulo, maliit yung leg. So sa pangatawan yan, balingkinitan lang siya. So 100% talaga siya na hen. So ito nga mga kalapatid, yung tatay nitong panggigib bird natin. So ayan, pearl eye yung mata niya na mapula. So ayan, possible na maging ganyan din yung mata ng give bird natin. So ayan, napakalaking cock nito. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi ko siya mahawakan ng buo dahil nga sa laki niya. So yan, yun yung katangian din ng mga speed bird, malalaki sila. Tapos ayan, pakpak niya, medyo sira-sira nga lang yung dulo dahil nandito lang siya sa maliit na kulungan. So ayan, mga kapal, mga kalapatid, yung mga pakpak niya, ayan, tingnan nyo about isa, ayan. So ayan, mga kapal na mahaba. Ayan, so, lalim, ayan, maputi, puti. So ayan mga kalapatids, ito yung tatay na producer natin na mga speed bird, no. So pangalan nito mga kalapatids is si Dax. So bakit Dax? Dahil nga tinawag natin siyang Dax dahil sa napakalaking kalapati nito. So ayan, hanggang malaki siya. Ayan. So ayan, so halos yung mga inaanak nito mga kalapatids, mga malalaki, mga ganito yung mga build yan, mahaba na malalaki. Tulad nga nung dalawang kak natin noon na nakapag top 1 sa pooling, at nung isang hen na ganito din yung katawan, hen pero malaki. So yun, nakakakuha sila ng mga top 1 sa mga pooling, sa mga fan race. So ayan, huling tingin. So welcome back mga kalapatids dito sa Madlalop TV. So today nga, ito na yung araw na pinakahihintay ng mga kalapatids natin. Ibibigay na natin itong give bird natin. So ayan nga siya, ayan, nakatambay. So tara, kunin natin. So ito nga mga kalapatids, nandito yung mga young birds natin, yung mga stock bird din nandito. Ayan sila. Ito si Boy Amo, ayan, naglulugon-lugon na, pakatapang. So kung akalain nyo kakyan, nakamali po kayo dahil isa po siyang hen. Ayan, matapang lang po talaga. Napaka-amo nitong kalapati natin na to. Ay, sumasampa na naman. Kaliligo lang natin. So ito nga mga kalapatids, kunin na natin. So ayan yung give bird natin. So ito nga siya mga kalapatids. So ito nga mga kalapatids, yung give bird natin, ayan, ready na. So ayan, so aasahan nyo itong kalapati na to na mga mag-aanak siya ng mga speed bird. So ayan, kung may pagka white flight, so 100% siya na hen. So makikita nyo yan, ito maliit yung ulo, maliit yung leg. So sa pangatawan yan, balingkinitan lang siya. So 100% talaga siya na hen. So ngayon, ready to pick up na siya nung lucky winner natin ng pag-give bird. So mga kalapatids, ito pa yung mga kapatid nila. Ito si Dagul. So itong si Dagul mga kalapatids, so ayan,
Yung Dagul, napakalaki na, no? So, ayan, lapad na lapad yung katawan. So, itong si Dagul, first clutch siya nitong anak nung Speedbird nga natin na producer. So, ayan, napakalaki ni Dagul, di ba? Kaya Dagul yung pinangalan natin. So, kapatid niya yan, no? So, parang bunsong kapatid niya to dahil second clutch nga itong ating gift bird. Tapos, ito naman yung sa kanyang kapatid. So, ito yung parang version 2 ni Dagul. So, wala pa siya pangalan. So, ayan. So, ito mga kalapatids, kapatid to nung gift bird natin. So, ayan, white flight siya. Sa kabila, white flight. So, ito maganda rin yung kulay niya. So, ayan. May kalakihang ibon din, no? So, ito yung cock. So, yun nga, yun yung mga kapatid niya, mga kalapatids. So, kung matatanong nyo kung ano yung history niyan, so, nandito na, ginawa natin ang listahan. So, ito nga, yung mga kapatid niya, dun sa tatay, ito, nag-pulling winner number 3 dun sa Nueva Ecija. Tapos yung isa sa Victoria number 13 tayo dyan. Sa Talavera naman number 2. Sa Muñoz nakuha natin yung number 9 at number 10. So ayan, nakalagay din yung pang second clutch at first clutch. Then sa San Quintin nag number 1 ulit tayo dyan sa pulling. Sa Caranglan Nueva Ecija nag number 8 tayo. Then sa Aritao nakuha natin yung number 5. Sa Bangbang naman nakuha natin yung number 1 na spot. So lap winner din tayo dyan. So first clutch yun, yung kak yung nanalo dyan. Then yung isa number 10, second clutch naman yan. Tapos sa pan race nagawa rin natin mag lap winner. So ito Solano, nakuha natin yung number 1 dyan, lap winner. Ang speed niya dyan 1,203. Tapos nakuha din natin dyan yung number 4 na place sa Solano. Tapos yung naging place naman niya dun sa fun race. So overall naging 8 overall siya dun sa 3 na fun race. Yan nga ay yung first clutch natin na hen. So ayan, yan yung buong achievements nitong mga anak ng producer natin ng Speedbird. So hopefully maging ganyan din yung performance ng mga iaanak nitong i-gift bird natin. So yun nga mga kalapatid. So ngayon i-announce na natin kung sino nga yung nanalo. So, napakahirap mamili mga kalapatid, no? Sa totoo lang, dahil napaka dami nga sumali. Tapos, lahat sila deserving na manalo nitong gift bird natin. Pero, mahirap man mamili. Kailangan nating mamili ng iisa lang na winner. So, ito nga, napili na natin siya. So, ang lucky winner natin ay taga Pampanga mga kalapatids. Taga Mabalacat City. So, ito. So, ang nanalo ay si Sir Vince Phillips Doc TV. So, may channel din siya. Si Sir Marvin D. Atienza. Ang address niya, number 098 Eymano Street, Santo Rosario, Mabalacat City, Pampanga. So, ang sabi niya, gusto ko magkaroon ng may kalidad na kalapati, sir. Tumatanda na ako sa karera ng kalapati, pero bigan wala nang nauwi. Hindi ko kayang bumili ng lagpas 500 na ibon. So, yan nga mga kalapatid, siya yung lucky winner natin nitong ating gift bird, no? Yun nga, Sir Marvin, congrats po, kayo po yung nanalo nitong gift bird natin. So, ito na nga siya, ready for pick up na mga kalapatids, no? So, message nyo na lang po kami sa messenger o dun sa fan page natin para makapag-usap tayo kung kailan nyo pwedeng i-pick up itong ibon natin. Good luck po at maraming salamat sa pagsali. Sana maging maganda po yung resulta ng mga magiging karera ng mga iaanak nitong gift bird natin. So ito mga kalapatid, subok to hanggang 200 kilometers, no? So pumapalo sila. So makikita nyo naman doon sa resulta natin sa mga pulling, almost 200, nakakuha pa tayo ng number 1 na place. So sa mga hindi naman nanalo mga kalapatids nitong gift bird nga natin, so wag po kayo malungkot dahil bukas may panibago na naman tayong giveaway. I-announce natin bukas yan. So kung matatandaan nyo dun sa video natin na nakaraan, dun sa Pigeon Expo o Pigeon Exhibit, meron tayong binili doon na gamit na pangkalapate. So, yun yung ipamimigay natin. So, kung gusto nyo makita, panoorin nyo na lang ulit para makita nyo kung yung binili nga natin na yun. So, bukas i-announce natin yan. So, ginagawa natin to mga kalapatids. Kaya tayo namimigay ng mga gift bird at mga kung ano-ano pa bilang pasasalamat sa mga walang sawang sumusuporta dito sa YouTube natin. Wala naman kami dito mga kalapatids kung wala din kayo. Kaya binabalik lang natin. So, sabi nga, share your blessings. So, yun nga mga kalapatids, that's it for today. Like, share, subscribe. Maraming salamat. Ingat!